Hello guys, this is Moto Wi-Fi. In the past few days nahirapan tayo mag-take ng mga video, pictures, selfies, and kung ano pa man. So nagpunta tayo sa SM City Urdaneta para tumingin ng mga selfie stick. Then may nakita tayo naka-sale. Ito ang AXCS wireless selfie stick. So ito yung i-unbox natin ngayon. Ito yung box niya. Actually gamit ko tong isang nabili ko. At ito yung spare na ibibigay ko sa aking siguro viewer, depende. So, ang price niya, kaya ko siya binili is 200 pesos. Ang original price niya is ayan po, 449 pesos. So, specification, check natin agad bago natin siya unboxing. So, material is, lagay natin para ay mag-focus. Focus natin yan. Stainless steel, plastic, size and extendable up to 70 centimeters. And rechargeable light, 3 light modes. Check natin yung 3 light modes niya. So, titignan natin ngayon. Number 1, selfie stick. 2, yung ilaw, light. Remote control, yung Bluetooth natin. At saka yung USB cable pang charge ng light. At ang pinaka-importante po, pag binili niyo po itong ating AXS wireless selfie stick, may naka-note po sa baba, phone not included. Okay, so i-unbox natin siya. I-unbox. Ngayon lang tayo mag-unbox ng tawag dito. Specification is ayan po. So, ang check natin ulit is selfie stick, light, remote control, USB cable. Yun lang po. Okay, then so unbox natin siya. Yun. So, una, siyempre, you have your selfie stick. Ayan, nakarap siya. So ito yung ating selfie stick. Based dun sa container, may light. So ito yung light po, naka plastic pa yan. Lagay natin dyan. And meron pa sa loob USB, manual. Tingnan natin yung manual. Wireless selfie stick manual. Parang meron pa. Oops. Spare battery dun sa ating selfie stick. So, unahin natin yung features niya. Tingnan natin. So, itong light, may 3 types of light siya, no? 3 light modes. So, tingnan natin mabuti yung manual kung ano ang kanyang light modes. Light modes. 3 light modes. Hindi nabanggit kung ano. So, wala dito ba? Field can be installed directly per... saan yung ilaw? Okay, so wala. So, unahin natin muna yung yung ating pinaka-importante is yung wireless key. So, ito po. Kita nyo yan. This is the wireless shutter natin. So, gagawin natin ngayon is kuha tayong cellphone. Yan. So, gagawin natin, sabi nga sa instruction is press at least 2 seconds. So, tingnan natin. 1, 2. So, nag-big na blue. All you have to do is turn on natin yung Bluetooth natin. Bluetooth. Yan. Tapos, yun, AB shutter 3. So, kapag na-on na natin yung AB shutter 3, yan. Nakakonect na ba tayo sa AB shutter 3? Hindi pa. Ayaw niya. So, unpair natin muna. Try natin ulit. So, available device. So, yan. Kung makikita nyo dito sa natin, sa phone natin, meron tayong available device na AB shutter 3. Pairing. Try natin. May ilaw pa siya.
Try natin patayin. Yan. Ulitin na lang natin yung pairing. Pero nung una mabilis lang i-pair to eh. Siguro nung ano. Kasi meron pa akong, itong gamit kong isa, hindi ko alam kung naka-on. So ulitin natin. Automatic, nakita na agad yung AB shutter. So click natin yung AB shutter pairing. Yan, so pair natin. Yun. Connected. So tingnan natin. So sabi niya dito sa connected siya. So para matesting natin, syempre kailangan natin gumamit ng camera. So yung camera natin should be yan. So hindi natin muna ikakabit sa ating selfie stick para magamit natin for demo. So shutter. Ayan po. Yun. Quick naman siya, mabilisan. So tingnan pa tayo sa lagyan natin konti sa ilaw. Yan. 1, 2. Okay. So mabilis naman yung response ng ating wireless shutter. So isa pang gagawin natin is like yan po. Pwede natin din siyang parang hirap. Yan. Tanggalin. Extend lang natin siya. So yung shutter nyo, pwede na siyang mahiwalay. Kung ayaw nyo, for example is gagawin yung stand. Kasi itong selfie stick, hindi lang siya basta-basta selfie stick. Pwede siya maging tripod. Yan. Kailangan natin release. Then, yan. Sorry. Tripod siya. Battery pala to. Battery para dito. Okay. So, kapag tripod siya, syempre, alangan naman na magta-timer ka pa. So, kapag na-tripod siya at lalayo ka, pwede magamitin tong shutter natin. Which is naka yung cellphone. So, yan. Ito yung wireless shutter natin. So, gagawin natin is babalik natin siya. Kasi nga, syempre, mag-selfie stick ka. Yung extend niya 70 meters. Yan. Hindi natin mapakita sa video kasi nga, yan. Extend niya 70 centimeters. Sorry, meters tuloy. 70 centimeters. Pwede na siya sa mga normal na selfie or groupie. No? So, balik tayo. Next natin tignan is yung ating manual. Ito. Okay. So, pwede natin ilagay yung cellphone dahil nga kailangan alisin yung case. Yan. Pwede mo i-adjust yung cellphone. So, setup natin maigi. Line lang natin. Yan. Make sure lang na walang tinatamaan na button. Yan. Pwede rin baliktad. Depende yan sa gusto nyo. Make sure lang na hindi tamaan yung mga buttons nyo para hindi mag power off. Nangyari sa akin to nung una kong setup, nag power off. So yan. So mapapansin nyo medyo loose. Kasi kailangan yung ihigpitan dito para hindi siya magalaw. Yan. So okay, hindi na siya loose. So na yung shutter natin. Shutter. Tapos yung sample natin dyan. Tignan natin. Ito may dito. Camera. Yan. So shutter. Naka-enable pa yung shutter natin. Hop. 1, 2. Yun. Pumipindot pa rin yung shutter natin. Okay. So pwede nyo din i-adjust. Pwede siyang adjust kung gaano ko gusto. For example, ganyan. Ganyan. Siyempre kapag tutupin nyo, tanggalin yung cellphone. So, yan. So, next one is yung light. Hindi ko lang yung color coding nito. So, 3 modes. Siyempre yung
Una yan. So, it's a white. Hindi natin tututok masyado sa ano. So, white siya. Pang selfie. So, ito naman isa is yung pindutan po. Para hindi kayo, ito. Ito yung pindutan yan. So, yan o. Yan. Ito naman is, ibang kulay yan. Lalagay ko sa description below. Yun naman ano eh. So, try natin ulit. Sa pa is yung super white yata to. Okay. Lalagay ko na lang sa video kung anong kulay niyan. And then, one thing more is pwedeng matanggal tong ating tanggalin natin ang ating ilaw. Yan. So, itong ilaw na to is pinakamaganda sa lahat. Nakita ko is rechargeable. So, USB type B. Tingnan natin. Lapit natin sa camera. Yan po. B. B siya. B. Ito ang ating gagamitin. Meron siyang kasama na B. Yan. So, yung ito naman, syempre, kung may mga adapter kayo na ginagamit pang charge ng cellphone, pwede ito. Yan. So, balik lang natin. Tama ba? Yan, tama. So, isa din na ano, kanina kinabit natin siya as landscape. Pwede natin siya ikabit ng portrait. Oops, sorry. Tanggal. Yun, nalock na. So, kung gusto mong mag-selfie ng portrait, syempre, pwede yan. Ang pinaka-issue mo lang dito is yung space, kung paano. Yan, wag mo na isagad. Yan. Portrait mode. Pag gusto mong ganyan. Okay. Then, ano pa ba? Ano pa bang i-review natin dito? Wala naman na siguro. Yung tripod niya, pwede, yan, portrait tsaka landscape. Ilaw. Okay, maraming klase. So, ulitin na natin 70 centimeters yung kanyang ano bang tawag niya dito? Expandable. Okay, expandable hanggang 70 centimeters. So, yan si AXCS wireless selfie stick. Nabili natin siya sa SM worth 200 pesos. Original price is 449. Check ko na rin kung available siya sa ating SM store online. So, ito yun. So, bukas or kapag hindi malakas yung bagyo bukas, try natin siyang gamitin. So, kapag tapos na kayo, all you have to do is release to. Siyempre. Tapos, yan. Kinagandaan dito is, oops. Yan. Yan. So, pwede mo siyang ibulsa kung malaking bulsa mo. Pero, sa mga side bag, sling bag, kasyang-kasya na to. Okay. Saka, for 200 pesos. Diba? Meron ka ng selfie stick. AXCS wireless selfie stick. And then, kung ano naman, hindi lang siya selfie stick, dahil siya, ano siya, tawag dito, tripod. Pag tripod siya, kung tinatamad ka sigurong maghawak ng cellphone, pag nanonood ka, diba? Pwede mo siyang gamitin. So, then, ang iano ko din dito is, actually, nabili ko to ng 200 pesos, pero pwede mo siyang bilhin ng, ano ba? Pwede kang bumili ng 3 ganito, pero ang babayadan mo lang is 400 pesos. At installment pa yung 400. That is using the Atomi app. For Atomi app, I'll be creating a video siguro by this week. Pero yung link for the Atomi app will be on the description below. So yun lang po. See you on the next video. Moto Wi-Fi signing off.